Okay, so discuss natin yung activity natin sa quadratic inequalities. Okay, dun sa problem. Okay, for problem number 1, find the solution set of x squared plus 7x plus 10 greater than 0. So, step 1, di ba meron tayong tatlong steps. Dun sa step 1, ita-transform natin yung quadratic inequality into quadratic equations. Then, hanapin natin yung roots. So, simply, yung x squared plus 7x plus 10 greater than 0, papalitan lang natin yung inequality sign ng equal sign. So, ano na siya? Quadratic equation na siya. And then, solve natin. Hanapin natin yung root. So, pwede tayong gumamit kahit anong method. Pero ito, since factorable siya, factoring method yung gagamitin natin. So, factor ko siya as x plus 5 times x plus 2. So, pang factors ng constant term na magbibigay ng sum na 7. Oh, that is 5 and 2 now. 5 times 2, that's 10. And 5 plus 2, that is 7. And then, by zero product property, equate natin yung dalawang factor sa 0. And then, transpose natin si 5 sa right side. Makuha natin is negative 5. Transpose natin si 2 sa right side. Makukuha natin ay negative 2. So, yun na yung roots na nakuha natin dito sa equation na ito. So, ang gagawin natin dyan sa roots na yan, so proceed tayo sa step number 2. Plot the points corresponding to the roots of the equality in a number line. The points will separate the line into 2 or 3 intervals. So, yung mga nakuha natin kanina na negative 5 at negative 2, ipa-plot natin sa number line. So, yan yung tinatawag natin number line, no? Ipa-plot natin negative 5 at tsaka yung negative 2. So, dito, again, hollow yung dots natin dito. Kumbaga, wala silang laman sa loob, no? Hollow sila. Nangyayari yan kapag yung inequality sign natin ay greater than or less than. So, hollow yan. Kapag greater than or equal to at saka less than or equal to, magiging solid dot yan, no? Okay, so na-plot na natin yung negative 5 tsaka negative 2. So, i-divide niya yung number line natin into 3 intervals or 3 region. Okay? Ito yung region A, tawagin natin region A or interval A. So, yan yung mga numbers na less than negative 5. So, ano ba yung mga numbers na less than negative 5? Pala negative 6, negative 7, negative 8, negative 9, etc. Okay, so pwede ring negative 5.5. Pwede ring fractions or decimals. Okay, so dito naman, another region is yung region B. So, ito yung mga numbers na between negative 5 and negative 2. Okay? So, yan. Greater than negative 5 but less than negative 2. And then, yung region 3 natin, tawagin nating C. Okay? So, yun yung mga numbers na greater than negative 2. Okay? Yung negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, up to positive infinity. Okay? And then, step 3, pipili tayo ng test point dyan sa mga intervals or dyan sa mga region na yan. So, tignan natin kung masasatisfy nyo yung given quadratic inequality natin. Kapag nasatisfy niya, then kasama siya dun sa solution set. Again, sa quadratic inequality class, nagkakaroon tayo ng infinite numbers of solutions. Unlike sa quadratic equation, minsan wala tayong real roots, minsan isa, minsan dalawa. Dito, infinite yung numbers of solutions natin. Okay, ito. For region A, for A, kukunin ko number ay si negative 6. Si negative 6 kasi less than negative 5 naman siya, di ba? Pwede rin nyo rin piliin yung negative 5.5. Mababa din naman sa negative 5 yun. Pwede rin naman negative 7. Pwede negative 8. Pwede negative 9. So, ako kukunin ko na lang si negative 6. Yung maliit na number na lang para, madali siyang i-solve. So, given ito, kinuha ko si negative 6 dun sa region A. Sa-substitute ko siya dun sa given original quadratic inequality natin. So, papalitan ko lang si x ng negative 6. Ayan. Simplify ko. Negative 6 squared, that's 36. 7 times negative 6, that is negative 42. Okay, plus 10 greater than 0. And then simplify 36 minus 42 plus 10, that is 4. And 4 is greater than
0, di ba? So, this is true. Si 4 ay mas malaki kumpara kay 0. So, si ngayon, si region A or interval A, kasama siya sa solution set natin since true ito. Okay, so sabihin naman, kukuha tayo ng numbers or test point dyan sa region B. So, ito yung region B natin, di ba? Yung mga numbers na greater than negative 5 but less than negative 2. Pwede nyo kunin si negative 4. Pwede nyo rin kunin si negative 3. Okay? Ako ang kinuha ko dito si negative 3. Pwede rin namang class, negative 2.5, negative 2.1. Pwede rin yun, mga decimals. Kasi nasa naman siya. Within region B naman yung mga yon. So, siyempre, hindi na natin kukunin yung mga decimals kasi mahirapan tayo mag-compute. So, kukunin na lang natin yung mga integers. So, dito pinalitan ko si negative 3. Sinubstitute ko siya sa x. Okay, yan. Tapos, negative 3 squared, that is 9. 7 times negative 3, that is negative 21. Then, 9 minus 21 plus 10, that is negative 2. Negative 2 is greater than 0, which is false, di ba? Mas maliit naman kasing negative number kumpara kay 0. Kaya this is false. So, ibig sabihin yan, si B, yung region B, mga numbers under region B, ay hindi kasama sa solution set natin. And then, si C naman. Si C, so, dito class, kinukuha ko lagi si 0. Kapag involved na lagi si 0 sa isang region, kinukuha ko si 0 as substitute. Kasi kapag kinuha ko si 0, madali lang siyang isosolve, di ba? Halimbawa, yan. Given quadratic inequality, i-substitute ko lang si 0, then kapag in-square mo yan, 0 lang yan. Kapag multiply mo, 0 lang yan. Madali lang yung pagsosolve, kaya 0 laging sinasubstitute ko kapag involve yung 0 sa isang region. So, yan. 10 is greater than 0. That is true. So, ganun, yung region A at saka region C, yung magiging solution set natin ay yung mga numbers na less than negative 5 and greater than negative 2. So, ito yun. Yung mga numbers dito up to negative infinity at saka yung mga numbers na greater than negative 2 up to positive infinity. So, itong B na ito, hindi yan kasama. At itong negative 5 and negative 2, hindi rin siya kasama sa solution set natin since hollow yan. Okay, sino gusto mag-explain itong problem number 2? Sino gusto mag-try? Okay, magtatanong na lang ako, no? So, the corresponding equality of x squared minus 5x minus 24 less than 0. Ito. So, papalitan lang natin inequality sign ng equal sign. So, quadratic equation na siya. And then, so solve natin yung x squared minus 5x minus 24 equals 0. So, pwede tayong gumamit kahit anong method. Pero ito, alam ko, this is factorable na equation. Ano kaya mga factors ng negative 24 na magbibigay ng sum na negative 5? Diba? 8 times 3. Sir, ako po. Sino yun? Jaya? Jaya, tama? Opo. O, sige, Jaya. Ano yung factors niya? Positive 3 po, tsaka negative 8. Okay, that is positive 3 and negative 8. Kasi 3 times negative 8. So, unlike sign, magre-result siya sa negative na answer. So, that is negative 24. And 3 plus negative 8, that is negative 5. So, yung mga factors natin, x plus 3 and x minus 8. And then, by zero product property, equate natin dalawang factor sa 0. So, x plus 3 equals 0. So, transpose lang natin si 3 sa right side. Makuha natin ay negative 3. And yung isang factor naman, x minus 8 equals 0. Transpose natin sa right side, makuha natin is 8. So, meron tayong nakuhang negative 3 and 8. So, by step number 2, diba, ipa-plot natin yan. Step number 2, ipa-plot natin yung negative 3 at saka yung 8 sa number line. So, we have negative 3 and 8. So, again, hollow ito kasi yung symbol natin ay less than.
Then, madi-divide siya into 3 regions. So, we have region A. So, ano yung involved na number dyan, class? Ano yung mga involved na number dyan? Paano natin i-denote ito? Papakita yung mga numbers. Papakita ko muna yung una, no? So, ito yung mga numbers na less than negative 3. Yung region B naman, ito. So, paano natin papakita yan? Ano yung mga numbers na involved dyan? So, dito x, sinabi ko x is less than negative 3. Ano naman sa B? Sino yun? Sir, ako po. Jaya. Greater than negative 2 po. Pero less than Greater than negative? ay 2. Ay less than, ay greater than negative tapos less than 8. Sorry, Chappy. Greater than ano, Jaya? Greater than negative 2 po. Negative 2 ba? Negative 2 po. Greater than Ay, 3 negative po. 2. Sige. Greater than negative 3. But less than 8 po. Okay. X. So, negative 3, x is greater than negative 3 but less than 8. So, yung region C naman natin, ito yung mga numbers na greater than 8. Okay? So, step 3, choose a test point. So, pipili tayo ng mga test point dyan sa mga region na yan. So, sa A, ang kinuha ko class ay ito, negative 4. Pipili tayo ng mga numbers na less than negative 3. So, kinuha ko na si negative 4. So, again, para mas madali na lang, kinuha ko na lang yung maliliit na number. Okay, kung kukunin ko pa si negative 9, lalaki yung number ko dito, yung mga sisolve ko. So, kinuha ko negative 4. So, sinubstitute ko na yan dito sa quadratic inequality. Nakuha ko ay 12 less than 0, which is false, di ba? Kasi positive 12 ito, hindi naman pwedeng mas maliit si 12 sa 0. So, ibig sabihin yan, false siya, hindi kasama yung mga numbers under region A sa solution set natin. And for B, so again, sa region B, involved yung 0. Kaya kukunin ko ulit si 0 dito para mas madali siyang i-substitute or i-solve. So, yan, sinubstitute ko siya sa given quadratic inequality. And then, simplify ko lang, nakuha ko is negative 24 less than 0, which is true. So, ibig sabihin yan, kasama si region B or interval B or yung mga numbers under this interval sa solution set. And then for C, kinuha ko ay 9. Yan. Sinubstitute ko siya sa given quadratic inequality. That is 9 square minus 5 times 9 minus 24 less than 0. And 9 square, that is 81. Negative 5 times 9, that is negative 45 minus 24. So, nakuha ko ay 12 less than 0, which is false. Okay? So, since false siya, ang makukuha nating solution set ay yung mga numbers sa region B. So, yung magiging solution set natin ay negative 3 less than x less than 8, or yung mga numbers na greater than negative 3 but less than 8. Okay? Okay, problem number 3 naman tayo. Sa problem number 3, find the solution set of x squared plus 10x plus 16 greater than or equal to 0. So, transform the quadratic inequality into quadratic equation, then find the roots. So, yan. Pinalitan natin o transform natin si quadratic inequality into quadratic equation. So, pinalitan lang natin yung inequality sign niya ng equal sign. And then, isolve natin. So, ano kayong proper method dito? Sorry, this is equal sign, no? Hindi ko lang napalitan dito. Okay? Ano yung mga factors niyan? Mga factors ng 16 na magbibigay ng sum na 10. Sir, ako po. This is equal sign. Sir, Ano?
Positive 8 po, tsaka po positive 2. Okay, positive 8 and positive 2. Okay? So, yun yung mga factors ng a given expression na ito. So, 8 times 2, that's 16. 8 plus 2, that is 10. And then, by zero product property, equate natin dalawang factors sa 0. Transpose natin 8 sa right side, magiging negative 8. And yung isa naman, equate natin sa 0. Transpose natin ito sa right side, that is negative 2. And then, step number 2, i-plot natin. So, dito, ipa-plot natin yung nakuha natin negative 8 at saka negative 2. So, yan si negative 8 at ito si negative 2. So, mapapansin nyo dito, class, hindi na hollow yung dots natin, no? Kasi nga, may equal sign na siya dito. Greater than or equal sign. Kaya, solid dots na yan, or circles. Ibig sabihin yan, kasama si negative 8 at si negative 2 sa makukuha nating solution set. Okay? So, we have region A, yung mga numbers na less than or equal to negative 8. So, again, kasama yung negative 8, no? Kasama yung from negative 8 pababa. And then, the region B, yung mga numbers na equal or greater than 8 but less than or equal to negative 2. So, ito yon. Kasama si negative 8 tsaka si negative 2. Negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7, etc. And region C, ito yung mga numbers na greater than or equal to negative 2. So, again, kasama yung negative 2, tapos negative 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, up to positive infinity. Yan yung region C natin. And step 3, kukuha tayo ng test point each intervals. So, ayan. For A, kinuha ko ay negative 9. So, sinubstitute ko siya dyan. Nakuha ko ay 7 is greater than or equal to 0. Again, pwede kayong kumuha ng ibang number. Pwedeng 10, pwedeng negative 10, negative 11, etc. So, dito naging true. So, ibig sabihin yan, yung mga numbers under region A ay kasama sa solution set. Sabihin naman, ang kinuha ko ay negative 3. So, sinubstitute ko siya sa given quadratic inequality. Nakuha ko ay negative 5 greater than or equal to 0. Which is false. Diba? Kasi mas maliit si negative kaysa sa 0. So, ibig sabihin niyan, itong mga numbers under region B ay hindi kasama sa solution set. And then, for C, again, meron tayong 0 sa region C. Iyan na lang sa substitute ko para mas mabilis. So, let x equal 0. Substitute ko sa given quadratic inequality. Makuha ko ay 16 is greater than or equal to 0, which is true. Okay, so ibig sabihin yan, yung mga numbers under interval A or region A at sa region C ay yung mga makuha nating solution set. So, makuha natin ay mga numbers na less than or equal to negative 8 at mga numbers na less than, greater than or equal to negative 2. So, yun yung magiging solution set natin. So, hindi kasama si yung mga numbers between negative 8 and negative 2. For example, negative 7.5, negative 2.5, negative 3, negative 5, hindi kasama yan sa solution set. Okay, dito naman tayo eh. Dito ako maraming nakitang nagkamali eh. Dapat i-analyze natin yung problem. Okay, Joel wants to construct a new training ground. The length of the ground is 10 meters longer than its width. And its area is less than 1,200 square meter. What are the possible dimensions of the training ground? So dito, meron tayong less than. Sabi niya, kailangan daw yung magiging training ground ay hindi tataas sa 1,200 square meter or bababa dapat siya sa 1,200 square meters. Okay, siguro ayaw nung nagpapagawa ng masyadong malaki. So, gusto niya lang ay less than 1,200 square meters. Tapos, gusto niya rin na yung length ng training ground ay 10 meters longer than its width. So, paano natin isosolve to? So, again, i-represent natin si width as W. Then, yung magiging length natin ay W plus 10. Kasi, di ba, gusto niya mas mataas mas mahaba ng 10 meters si length kumpara kay width. Tapos, ito yung magiging area. That is less than 1,200 square meters. Okay, in the given situation, the width of the training ground can be represented by W and length by W plus 10. The area is 1,200 square meters, then
So quadratic less than, this is less than, no? The area is less than 1,200 square meters. Then the quadratic inequality that would represent the given situation is W times W plus 10 less than 1,200. Okay, less than 1,200 kasi ito yon. And then solve lang natin. Bakit greater than to? This is less than, no? Hindi ko na-edit. This is less than. Okay? So, ayan. I-transpose lang natin si 1,200 sa left side, magiging negative 1,200. And then, i-factor natin yung mga factors, yung factors ng negative 1,200 na bibigay ng sum natin ay 40 and negative 30. 40 times negative 30, that's negative 1,200. And kapag pinag-add mo naman, equal siya sa 10. And then, by zero product property, equate natin yung dalawang factor sa 0. And then, simplify. Transpose si 40 sa right side, makuha natin is negative 40. Transpose natin si negative 30 sa right side, that is 30. Okay? Ngayon, hindi ito yung sagot natin, class. Hindi yan. Hindi yung negative 40 at hindi rin yung 30. Ang magiging sagot natin ay yung mga numbers na less than 30. Okay? So, ito yung basa natin dito is the set of W such that W is less than 30. Ibig sabihin yan, yung mga numbers na less than 30. Ano ba yung mga numbers na less than 30? 29.5, 29, 28.5, 28.6. Pwedeng decimals, no? Pwedeng 27, 25, 24, 23, 22, 21, and so on. So, yun yung mga numbers na less than 30. Itong W, di ba, yan yung width. So, ibig sabihin yan, yung magiging width natin ay less than 30. So, this is for the measures of width, which must be less than 30. You can add 10 for every width if you want to get the measure of the length. So, para makuha yung length, magdadagdag ka lang ng 10. Okay. So, bakit natin kinukuha yung less than 30 na width? Kasi, class, kapag kinuha natin na 30 yung width, tapos para makuha yung length, di ba, mag-add tayo ng 10. So, magiging 30 and 40. Kapag pinag-multiply natin yon, makuha natin is 1,200. Eksaktong 1,200 makuha natin. Eh, ang kaso, ang gusto na nagpapagawa ay less than 1,200. So, ang gagawin natin, bababaan natin yung width natin. Kaya nga, pinakita dito na kailangan daw yung width natin ay less than 30. Kasi kapag less than 30 yan, magiging less than 1,200 square meters na rin yung area. Okay? So, ano yung mga possible answer natin dito? So, one possible pair of dimensions of the new playground is 29 meters and 39 meters. So, ito yung width ko. 29 meters. Tapos, yung magiging length ko, mag-a-add lang ako ng 10. Makuha ko ay 39 meters. So, with these dimensions, the area of the training ground is 1,131 square meters. So, di ba? Mas maliit siya kumpara doon sa 1,200 square meters. Kasi nga, gusto nung magpapagawa ay mas maliit sa 1,200 square meters. Okay? So, ano pa yung mga possible na dimension? 15 and 25 po. 15 and 25. So, yung 15 and 25, pwede rin siya, di ba? Kasi yung 15 na width niya ay less than 30. Tapos yung magiging length niyo nun, nag-add ka lang ng 10, di ba? Doon sa 15, kaya naging 25. So, kapag pinag-multiply mo yon, makuha mong answer ay less than 1,200. Di ba? Ano pa yung mga ibang possible dimension? Kung yung width ko ay 28, ano yung magiging length? 38 po. Okay, 38, di ba? Pwede rin yon kasi kapag pinag-multiply mo yun, that is less than 1,200.